So ito, hindi man ulit mga Sonic, ano, nagdadaanan na sila. Wala bang maliligaw dyan? Ito, may mag-u-turn na mga Sonic. Ito, yan o. Sa atin na siguro to, sana yung red bar. Yun mga ka-Sonic, so welcome back dito sa ating channel, Sonic Loop Vlog. So tulad pa rin ng dati, huwag nyo kalimutan mag-subscribe dito sa ating channel. So ayun, for today's video, 4th lap na mga ka-Sonic. So vegan ang release na ito sa linggo. So sana pala rin ibon natin at i-re-entry natin siya sa 3 laps. So subukan natin para sakaling mag-clock hanggang dulo, may chance tayo kahit papano, kahit mag-clock lang, makaparte tayo doon mga Sonic. So 3 laps na lang yun, konting-konting tiis na lang, sana kayanin niya pa. So yun, papakita ko muna ulit sa inyo at kinarga natin siya kanina, ay kahapon, kagabi. So nakapagpag na siya, kaya tingnan natin kung uubra pa siya o makapag-clock pa ba tayo sa darating na linggo. So tara, pakita ko muna sa inyo, let's go! Iyon, so eto siya mga Sonic, si Lady Lightning natin, ayan. So sana maganda yung uwi niya sa atin sa linggo. So bibigyan natin siya ng motivation para umuwi siya agad. So sana makauwi agad siya. So ayun, time check 5:03, mga 5:30 kakarga na tayo para doon na lang tayo maghihintay. So panahon natin medyo makakulimliman. So yun, mamaya ulit, peace. A few moments later. Yun mga ka-Sonic, so loading time na. So ito, 4th lap, good luck sa'yo, sana makapag-clock pa rin tayo. Time check 5:25, so pupunlalarga na tayo, let's go. The next day. Yun mga ka-Sonic, so loading time. So ito naman yung mga pang norte natin ang ating ikakarga ngayon dito sa NSPC. At sasali natin yung isa nating red bar. Isa lang muna, testing lang natin sa pooling. So ito, papakita ko sila sa inyo, let's go. So ayun mga Sonic, ito nisan po nating ibon. So abangan natin to bukas. At magabang din tayo bukas ng ating kinarga sa BBCM, yung isa nating warriors doon. So good luck sa kanila bukas, peace. Tomorrow for sure. Yun mga Sonic, good morning. So medyo cancel eh, no? So na-cancel yung ano natin, 4 laps sa BBCM. So merong di inaasahang pangyayari, kaya na-cancel yung pang 4 laps. So yun, so dediretso na tayo sa 5th lap sa susunod na linggo. Na-cancel gawa ng yung isang crates na buksan mga Sonic, nakalabas yung lahat ng ibon doon. At yun, dahil doon sa pangyayaring yun, na-cancel yung pang 4th lap. So ang abangan natin ngayon dito is yung sinali natin sa pooling sa NHPC. So Baliwag, Bulacan. So hindi pa naman na i-release yung ibon. So abangan natin yung mga Sonic kung anong update sa anong oras i-release yung mga ibon natin. So isa doon na abangan natin kasi doon naka-pooling yung red bar natin. So yun, time check kaya no, 6:50. So baka mga 7 baka wala na yung ibon. So abang-abang tayo mga Sonic. Mamaya ulit update ko kayo. Peace. Yun mga Sonic, 6:45 inirelease na yung ating ibon. So time check 6:56. So mga 15 minutes o 20 minutes abangan natin kung darating yung ibon natin. So asaan natin yung pula, sana dumating agad. So update ko kayo mga Sonic mamaya ulit, peace. So yun mga Sonic, so wala pa tayong ibon kahit isa, wala pa nagka-clock. Time check 7:06. So tingnan natin kung anong oras darating. So sana mabilis yung ibon nating red bar at huwag tayo marong pick. So ito, may mga dumadaan dito pa isa-isa, ayan. So pag may nakita tayong U-turn dyan, umiikot pa steady, matik yan. So yung pinaparisan ng ano natin, red bar, yun. So yung isa niya kasi kapares yung nilalaro natin sa BBCM. So siya muna yung gagawin natin pang ano, akit pag sakalit dumating para mabilis natin mapapasok. So abang pa tayo, maya ulit, peace. So ayan mga Sonic, may dumaan na 4. Ayan. So baka NHPC yan. Tingnan natin, sana may lumating dito sa ating location. So abang-abang pa. So yung mga Sonic, ang dami na dun, oh. Ayan. So dumaan dito, ang dami. So yun, marami na. Baka sa NHPC yun. Sana mapadpad na rin sa atin para makapag-clock na tayo. Time check 7:09 na. So magte 30 minutes ang lilipas.
So ayun, abang-abang pa. A few moments later. So ito, hindi man ulit mga Sonic, ano, nagdadaanan na sila. Wala bang maliligaw dyan. Ito, may mag-u-turn na mga Sonic. Ito, yan o. Sa atin na siguro ito, sana yung red bar. So ito, may isa, may puti sa pakpak. Sino to? So baka ano natin yun, yung sinali natin sa BBCM. Ayun, may puti sa pakpak eh. Ito nga siguro yan. Na-cancel, o siya nga siguro. Yun nga, may puti nga sa pakpak siya yan. So ewan ko lang kung saan nirelease yan eh. Pero may steady na dito mga Sonic, matic na yan. Ipon natin yan. Ayan. So cancel naman yung race niya, kaya hindi na natin kaklak yan. Siya pa ikot-ikot. So sa atin yan mga Sonic, sigurado. So abang-abang pa natin yung pula. So ayun oh, daming dumadaan mga Sonic. Ito yung isang ibon natin oh, steady pa rin oh. So siya nga yun. Tingnan natin. So marami na dumadaan. So wala pa rin yung ibon natin, yung training natin. Ayan oh, may mga dumadaan po. So sa dami yan, wala pang buwabaklas. So hindi natin alam, sasanapad pa yung ibon natin, baka nakatangay sa ibang lugar. So isa nandito, buwaba na. Yun na yun mga Sonic, yung ating ano, yung white light na hinayaan na natin. Hindi natin alam, bilis niya. Baka malapit na lang nirelease yan. So ayun mga Sonic, baka ito yung mga na-cancel sa ano, BBCM. Ayun, ang dami oh. Kasi sa akin nandito lang yung kinancel na race sa BBCM. Ayan. So dahil nabuksan, sa aksidenteng nabuksan. So wala pa naman buwabaklas dito mga Sonic, yung ibon na yun, may steady oh. So kaya to, ayun oh, sa ating kaya yan. Sa atin ata mga Sonic Brown. Siya nga mga Sonic Brown, red bar. Kaya lang, andun yung kapares, patay tayo dyan. Ito may isa po. So sa atin to mga Sonic, yung Brown natin nandito na. Time check, 7:13. So sana buwaba agad para may clock natin agad. Ayun, nagsabay pa sila ng dalawa. Yan, pasukin na natin itong isa. Pasukin na natin ito para pasok. Ayun, umiikot pa mga Sonic yung iba. Andito na rin halos. Ayun, nagsasabayan ng datingan. Tama, pasok! Pasok na! Ayun, pasok na mga Sonic. Ito na, nagsabayan ng datingan. Ay, pati yung Gen R din, nandiyan na. So, ito na natin baba. Isa nyo. 2 hours later. Yun mga ka-Sonic, so ayan. I-clock na natin yung brown natin, yung red bar. Si iba nandito na rin. Ito. So, nagpasaway pa mga Sonic. Sayang, 5 minutes. Kung buwaba ka kagad, may chance tayo. So, yung kapares yan, nandito na. Ito. Ayan yung sticker, di na natin tinanggal. Kasi cancel yan. Bilis niya nakarating dito. Baka isa siya sa mga nakawala kapon. No crates nila nakawala, kaya ang aga niya. Aga yan, sumabay lang sa mga pang norte. Sayang. Hindi agad boba, hindi agad dumistedy sa loop natin. Sayang. Pero hayaan mo na mga Sonic, subukan na lang natin sa mga susunod. Obserbahan pa natin. So malapit pa lang kasi, kaya hindi pa sila nag-ano, tawag dito, pumapasok agad. Tumambay ng 5 minutes, kung rumekta ka, may laki chance natin, may pag-asa. Awit sa talaga eh. So yun. At hanggang dito na lang natin muna tatapusin yung video natin mga Sonic. At yun, abangan nyo na lang mga susunod pa na laban. So ito, sa pampiplap at sa susunod na training. So yun lang, God bless to all. Thank you for watching. Peace.